Resikit lang no. Arsi mananting-ting. Saya kayo manang nomi ng tipay. Ara ang specialty ni Inday. Ano na yun ang? Ano na eh? Mango float nga may pineapples. Wala may buhok nga may buhok. Tapos ari okra nga may ariho para tapos butangan namon sa tawag na oyster sauce. Ayan. Oh, tapos ko sa prito. Ariho? Nan. Tapos sa prito ko din sa choksugo. Di na sinog ba? Nasinog ba? Say hi. Hi. Your favorite? Di na sinog ba? Tapos sa refrigerator, may ari kami ding kilawin. Kilawin. Wow! Tapos may cake, may salad, may Carlo Rossi, may coke. Okay. So, i-charge naman ang cellphone kay Lobat.